Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Philippine Army naghihinalang gawa ng Abu Sayyaf Group ang bombing sa Basilan na sinakyan lang ng ISIS. Tatlong pulis iskalawag na miyembro po ng Kidnap for Ransom Group, sinabo ni PNP Chief. Holdapper naman na pulis sa Tacloban, kakasuhan. PNP hindi pa tiyak ang sinasabing 160 million pesos na natangay sa Metro Bank. Pitong puganteng posible o pitong pugante posibleng wala na daw sa Metro Manila. Kasong fraud at bribery isinampa laban kay Napoles at 5 iba pa. Makukupad na mga contractors pananagutin ayon kay Villar. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito, si Errol Dakame. Welcome po sa ating palatuntunang Kamaonga Zero, ang tigasing programa sa ating bansa. Sumasa inyo po araw-araw, Lunes hanggang Biyernes. Dito po sa Leader News Philippines on HD quality. But very soon tayo po ay mapapanood na sa Pinoy Extreme Channel. Palakpakan tayo! Oh, excited! Ngayon po ay araw ng Miyerkules, 1 sa buwan po ng Agosto taong 2018. Kumusta po kayo mga dear viewers? Mga minamahal po naming mga kababayan. Sana po ay aregladong-areglado po ang panimula ng ating mga buwan ngayon. Goodbye na July. Welcome August. Siyempre, excited po tayo sa mga malalaking biyayang posibleng mangyari po ngayong buwan po ng Agosto. Tayo po ay all system go sa ating public service. Kasama po natin ang buong pwersa po ng Leader News Philippines News and Current Affairs Department, ang Operations Creative, at lahat po ang mga katuwang po natin sa pagsahimpapuwid ng Kamaonga Zero. At syempre, ang ating pag-imbitang muli sa bawat isa na i-like po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment kayo, sumali kayo sa ating talastasan at i-share po natin sa ating mga kaibigan para mas marami po ang nakakaalam sa mga totoong nangyayari po sa ating bansa. Alright, sa araw pong ito ng Wednesday mga kaibigan, narinig niyo naman po ang ating headlines. Sunod-sunod, kapalpakan po ng mga pulis na involved sa krimen. 3 pulis, iskalawag, natuklasan, miyembro po ng Kidnap for Ransom Group sa Taguig City. Sinabon po ng PNP Chief. Mamaya pag-usapan natin. Holdapper na pulis sa Tacloban. Kakasuhan. PNP, pulis natakasan ng mga preso dyan sa Bacoor. Hinahanap pa yung 7 pugante. Kita nyo? Ano pa? At yung army naman, naghahaka-haka na baka daw gawa ng Abu Sayyaf yung pambobomba po sa Basilan. Diyos ko po, ang mga otoridad natin, ano na po ba ang nangyayari? Kaya nga't pag-usapan natin mga minamahal nating mga tagapanood sa Metro Manila, sa buong Pilipinas, at siyempre sa mga OFW po nating lagi pong nakasubaybay sa ating palatuntunan, habang binabati natin sina Miss Angie Puso sa Cavite, si Pastor Ram Gamboa dyan sa Las Vegas, Nevada, si Kamayang Alan Cargullo sa Legazpo City at si Ralph Publico sa Baguio City. Ang pag-usapan natin mga ginigiliw nating taga-subaybay, itong ating tanong na kontento pa ba kayo o hindi sa performance ng mga pulis sa paglilingkod po sa taong bayan. Si Errol Dakame, ang Kamaonga Zero. Repeat, ulitin natin. Kontento pa ba kayo o hindi na sa performance ng mga pulis o ng PNP in terms of public service, paglilingkod po sa taong bayan? Ano pong masasabi po ninyo?
Mag-comment kayo sa ating live FB page. Ano man po ang inyong opinion, pabor man o kontra, ayan po ibabasahin po namin, garantisado at magandang hapon po sa mga taga Batangas Province, especially kay Sir Rafi Bianzon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige, sa oras pong 17 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Happy birthday muna sa mga may birthday sa araw pong ito ng Wednesday, August 1, 2018. Siyempre, advance happy birthday sa aking kapatid na si EJ Dacame. 22 pa ang kanyang birthday pero i-advance ko na baka makaligtaan natin. Report na muna ng ating ratsadahin mga kaibigan. Ratsada na po tayo ng mga balita courtesy of our Lidonos Patrol. Unahin natin ang nangyaring engkwentro po ng mga pulis at suspect dyan sa Binyan City sa lalawigan po ng Laguna. Narito po ang detailed report ni Binibining Dryan Zamora. Dryan, magandang gabi. Go ahead please. Hindi pa matuntos sa ngayon ang kinaroroonan na nakatakas na suspect kagabi na hinihinalang kasabwat umano ng napatay at isang naarestong suspect sa bisa ng search warrant sa Binyan City, Laguna. Nakilala ang napatay na suspect na si Rolando Bugarin, habang naaresto si Desi Jane Velasco at nakatakas si James Carlo Cappuccino Bugarin pa mga taga Tige Street, Barangay Platero. Sa ulat, alas 8:30 kagabi nang papalapit ang kapulisan sa bahay ng suspect para sa warrant nang mamataan ito ng naunang suspect kaya't nakipagpalitan ng putok na ikinamatay nito samantalang agad na huli ang babaeng suspect at nakatakas naman ng isa. 4 na sachet na naglalaman ng hinihingalang shabu at isang granada ang nasamsam sa loob ng bahay ng napatay na suspect. Mula sa Binyan City, Laguna, Dryan Zamora para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much sa Binibining Dryan Zamora live mula po sa Binyan City sa lalawigan ng Laguna. 19 minutes after 7 in the evening. Kontento pa ba kayo o hindi na sa performance po ng PNP sa paglilingkod sa mga mamamayang Pilipino? What can you say about that? Ano po ang inyong opinion? Magandang gabi po sa mga taga Tacloban City, sa mga taga Leyte, sa mga taga Samar, Visayas area. Kumusta po kayo at this very moment? Ano ho? Sali po kayo sa ating talakayan. Huwag kayong mahiya. Huwag kayong manatiling nakasilip lamang, nakasin lamang. Please join us mga kaibigan para maging masaya ang ating huntahan ngayong gabi po ng Wednesday. Diretso sa iba pang mga reports. Clean Rider Program inilunsad naman daw po ng Philippine National Police. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alamin na po natin ang report na yan. Hatid sa atin ni Nolan Ariola. Yes, Nolan, magandang gabi sa iyo. Go ahead. Magandang gabi kasi program ng Philippine National Police na tinatawag na Clean Rider Campaign na naglalayong mapigilan ang aktibidad ng mga motorcycle riding criminals. Ayon sa PNP, layunin ng nasabing kampanya na matugunan ang mga kaso ng pagpatay at kidnapping na kagagawa ng ilang motorcycle riding suspects. Nanguna sa inilunsad na programa si PNP Chief Director General Oscar Albayalde na kung saan karamihan sa mga krimen ay kagagawa ng motorcycle riding suspects na nananatiling unsolved. Ang naturang kampanya isang nationwide initiative ng Philippine National Police sa pakipagtulungan ng Land Transportation Office at Highway Patrol Group kung saan bibigyan ng stickers na may security features ang mga driver. Isang sticker ang ilalagay sa motorcycle unit at isa ring sticker na ididikit sa driver's license ng may-ari. Upang makakuha ng sticker, kinakailangang dalhin ng mga driver ang ORCR ng kanilang motorsiklo, driver's license at dalawang valid identification cards. Pinaunahan naman ni PNP Chief Albayalde ang motorcade mula sa Quirino Grandstand na sinundan ng mga motorcycle riders.
Mula rito sa Quirino Grandstand, City of Manila, Nolan Arreola, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maraming salamat sa report na yan na Nolan Arreola mula po sa lungsod ng Maynila. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Teka muna, ako napukaw yung atensyon ng programang yan dito po sa ating topic. Oh? Clean Rider. Oh. Clean Rider daw. Programang Clean Rider ng Philippine National Police. At the first instance, mga kaibigan, masasabi nating maganda ang pakay, no? Maganda ang pakay. Pero tingnan nyo naman, mga kaibigan, ang totoong nangyayari. Ha? Tingnan nyo ang totoong nangyayari. Sino ba ang laging sangkot sa krimen? Di ba? Unti-unting nabubuking, mga kaibigan, ng mga pulis. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ngayon, hindi ba mas maganda, PNP Chief Director General Albayalde, ang ilunsad mo ay sa halip na Clean Rider Program, ilunsad mo ngayon, ASAP ngayon na, ay Clean PNP. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Na-high blood ako rito sa nangyayari. Alam niyo ho ba? Ang lalaki kasi ngayon ng sweldo ng mga pulis. Walang dahilan para sila po ay magloko pa. In fact, alam niyo po, sa lahat ng mga empleyado ng gobyerno sa buong Pilipinas, pulis, militar ang unang-unang inasikaso po ng Pangulong Duterte. Unang-unang tinaasan ng mga sweldo. Pero itong mga demonyong kriminal na mga pulis, nananatiling nariyan pa rin po sa loob ng organisasyon ng PNP at dapat aksyonan kagad ng pamunuan, liderato ni General Bayalde. Otherwise, kahit anong programang ilunsad tulad po ng Clean Rider, walang silbiyan kung mismong ang mga kriminal ay nasa loob po ng PNP. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, balikan natin yan mamaya habang ulitin ko po yung ating tanong. Kontento pa ba kayo sa performance ng mga pulis when it comes to serving the interests of the people? Paglilingkod po sa taong bayan. Napuntingin ninyo. Kayo po magsabi. Importante po ang inyong opinion sa ating palatuntunan. At sumali po kayo. Kensien Himura dyan sa Olongapo City. At mahalaga po ang inyong mga tinig at damdamin sa mga subject matter topic na paksain pong nilalatag natin sa ating palatuntunan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, mula po sa lungsod ng Maynila, gumawi po tayo sa siyudad po ng Tacloban City, sa Leyte, sa probinsya po ng Leyte. Mga proyekto daw po ng DILG, ininspeksyon sa lalawigan po ng Leyte. Report bit-bit sa atin ni kasamang Hil Tamayo. Hil, magandang gabi sa iyo. Go ahead. Pasok! Hil? Magandang gabi, kasamang Errol. Pinunahan ni Information Officer ng DLG Miles Solicito ang pagbisita sa ilang programa ng Department of Interior Local Government Regional Office 8 na project ng BUB o Bottom-Up Budgeting at ADM o Assistance for Disadvantaged Municipalities. O narito ang sa bayan ng Pulumpon sa Leyte, kung saan dito sa barangay na ito ay may alokasyon budget sa ilalim naman ng BUB o Bottom-Up Budgeting na 15.4 million o ang core local access road concreting na may haba naman na 1,024 meter, kung saan ang proyekto ito ay isang barangay road patungo sa mga internal barangay ng bayan ng Pulumpon. Ayon kay barangay chairman na si Cesar Patatag, malaki ang tulong at pagkakaroon ng maayos at konkretong daan para sa kanyang barangay dahil naging mabilis ang pagluwas ng mga produktong agrikultura sa kanyang lugar. Kabilang din na bisita ng dalawang unit ng evacuation center ang sa barangay Tendoy Eco Park,
kung saan ang dalawang evacuation center naman ay kasya ang 50 families. At doon kasamang Errol sa pagbisita sa bayan ng Palumpon, sa pamumuno naman ni Mayor Ramon C. Oñate, ay napag-usapan doon na malaki talaga ang tulong ng Department of Interior Local Government Unit sa binigay ng assistance at na mention niya doon sa pakipagpanayam natin na maganda, nagkaroon ng dalawang factor. Hill? Naputol yung ating linya kay Hill sa lalawigan ng Leyte. Saglit ha, balikan natin. 7:27 in the evening. Patuloy po kayong nanonood sa palatuntunang Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang ibinibigay na ulat ni Hill ay patungkol po sa mga proyektong pambayan na sinusuri po ngayon ng DILG. Dapat lamang. Dapat lamang. Sapagkat alam niyo po, ang kada proyekto ng gobyerno ay pinupunduhan po yan. Binubuhusan po yan ng public funds. Pondo na galing po sa buwis na binayad po ng taong bayan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan po natin yung ating line, yung ating signal sa Leyte. Hill, ako natutuwa ko dyan sa aktibong mga proyekto ni Mayor Oñate. Ayun, balikan natin kasamang Errol yung sinabi ni Mayor Ramon Oñate, yung municipal mayor ng bayan ng Palumpon, kung saan ito ay nagkaroon ng disadvantage sa kanyang munisipalidad dahil nga nung manalasa ang Bagyong Yolanda ay nawalan talaga ng kabuhayan at imbis na magkaroon ng tuloy-tuloy na pagulo ng kanyang bayan ay naging isa din itong kumbaga hadlang para magkaroon ng accessible road. Pero ang nagkaroon ng advantage kasi nagkaroon ng magandang resulta ang kanyang pagkakaroon ng resiliency sa kanyang bayan dahil nga dito din sa tulong ng Department of Interior or ng DILG dito sa BUB, sa bottom-up budgeting ng Department of Interior Local Government. At isa na dito, sila yung unang isang bayan dito sa Leyte na nagkakandak ng ecotourism activity. Katunayan, may module sila na approved ng Department of DepEd at Department of Environment and Natural Resources, DNR Regional Office 8, na magkaroon tie-up yung Department of Education kasama na yung mga schools. Ang grade 6, grade 5 and grade 6 ay nagkakaroon ng mga training sa risk reduction management. Samantala naman yung high school nagkakaroon ng mga training at survival para sa hindi nadala doon sa site kung saan yung DNR at Department of Education ay nagkaroon ng module. Okay, so samantala din kasamang Errol binisita din natin yung bayan ng Matag Oblate na pinunahan naman ni Mayor Michael Turbillas. Ang doon binisita natin ang Barangay Cagsuso na access road din na project ng DILG sa ilalim naman ng ADM o advance ito yung EDM, yung assistance to disadvantaged municipalities. Ngayon EM na lang yung assistance to municipalities, wala nang disadvantage kasi lahat na yung binibigyan ng assistance ng DILG. Doon na bisita natin sa Barangay Cagsuso, yung 310 meters na kalsada at mahigit naman 4.8 million yung budget dito. At lahat dito ay full implemented na at ang inaano lang nila na sana madagdagan yung project doon kasi sa katunayan ilang pa lang tong portion papunta sa 3 barangay doon sa municipality of Matag Oblate yung nasisemento sa
At binisita din natin yung rehabilitasyon ng transport terminal kung sa barangay Talisay sa ilalim naman ng RAY Fund, Recovery Assistance on Yolanda, na may budget naman na 10 million. At dito nakita natin yung rehabilitasyon ng transport terminal ay mas concrete, mas mas matibay at mas maganda na yung terminal kumpara noon na hindi pa nabibigyan daw sila ng assistance. Dito sa dalawang munisipalidad na ating napuntahan kasama ang Department of Interior Local Government Unit ay sana na magbigyan daw sila ng karagdagan na assistance para tuloy-tuloy na ang magkaroon ng progreso at mabigyan din ng pagkakataon yung kanilang munisipalidad na mapakita at mailuwas yung mga kanilang produkto. Katunayan, kasamang Errol, yung mga unang produkto nila ay wala nang yung kopra. Pero ngayon, nag-inline sila sa mga vegetables na yun din ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao sa upland doon sa kanilang sa barangay, sa bayan naman ng Palampon at Matagom. Oo. Madaling sabi ay nabigyang katotohanan na nangyari na yung mga pangarap lang dati ng mamamayan na magkaroon ng mga maayos na kalsada, sementadong kalsada mula sa kanilang mga kanayunan papunta sa bayan. Ganon. May medyo yung hinay nila is nagkatotoo na, but mayroon silang isang concern doon sa road concreting wala silang problema. Ang problema lang nila is doon sa tulay, kung doon sa access road na may mga ilog naman, ay ginawan lang ng Submarine Bridge. Makikita natin kasamang Errol doon sa picture na send natin na yung kalsada okay, pero yung tulay, imbis na magtulay yung ilagay, Submarine Bridge, yung tubig nasa ibabaw. Ang tawag dyan sa tulay na yan, sa daanang yan, nung unang mga dekada ay spillway. Tama? Oo, spillway. Pero ngayon dito ang tinatawag nila ay Submarine Bridge. Pinaganda lang, submarine. Pinaganda. Submarine Bridge. Wala namang kaibahan. Nasa ibabaw pa rin yung tubig. Pag medyo malakas ang tubig, hindi sila makakatawid. Tama? Yun nga yung isang problema nila. Kasi pag bumabaha, hindi talaga nakakadaan yung mga sasakyan. Ang tendency, ginagamit nila yung tulay na maliit. Tapos ang problema lang doon sa tulay maliit, kasi yung approach niya, mga 1 meter yung distansya doon sa mismong daanan. Tapos wala siyang railings at madulas kung ito'y gamitin. Peligroso. Tama. Peligroso, ayan. Ang lang nila, yan bang mga pondong ginamit dyan is released by the DILG or saan galing yan? Yes, ang pondo na ginamit dito is galing sa DILG at sa magkaibang programa ng DILG. Oo. E di, dagdagan naman ang sipag ng mga naglilingkod dyan na parang, alright, meron silang spillway ngayon, magsumikap sila na humingi sa, may congressman naman sila dyan, di ba? Gising-gisingin naman nila ang congressman dyan. Na makapagpagawa ng tulay man lang, malapit na naman ang eleksyon. Di ba? Ang natin dito, kasamang Hero, napansin natin dito, yung mga project na halimbawa na lang dito sa barangay Talisay, sa bayan ng Matagom. Yung project is 2014. So ngayon lang ito nagkaroon ng completion. Katunayan, nasa 90 calendar day. Yes, it is a project ng 2014 sa ilalim naman ng RAY, Recovery Assistance on Yolanda. Ngayong 2018 lang nagkaroon ng completed. Kailan sinimulan? 2014. Diyos ko po. Gaano ba kahaba ang kalsadang yan at ang spillway yan para tumagal ng 4 na taon? Mga hinayupak talaga nagpatupad yan eh. Ayun ang isang tanong ng mga tao. Pero ganun pa man, nagpapasalamat din sila kahit pa paano. Ngayon, oo nga. Meaning, 2014, umupo ang Duterte administration, 2016. Ngayon lang natapos din.
Ngayon lang. Natapos ito noong June 27, 2018. So parehas lang. Parang umalis si Pinoy 2016, nagsimula yung construction 2014, nakadalawang taon din. Umupo naman umupo naman ang bagong administrasyon, nakadalawang taon din. Oo. Oh. At Di patas may lang sila. kinundagan tayo, maiban tayo, kasamang Errol. Oo. Dito sa bahay naman ng Palumpon ay masusi nilang ini-encourage yung mga tao nila na magkaroon ng yung recovery material, sinisegregate nila yung kumpanya nila na magkaroon ng segregation. At tunayan, dito sa bahay ng Palumpon ay sa isang linggo, nakakaisang araw, every Tuesday, ang no plastic day. At maliban doon, batas ba yan dyan? Bayan, Ordinansa ba yan dyan? Hindi ito ordinansa. Kumbaga, nagkaroon lang ito ng pakisuyo yung mayor na sana mabawas-basan. Kasi ang bayan ng Palumpon ay may tourist spot, para mas konkreto ang programang yan, utusan na ni Mayor ang mga barkada niyang hilingin niya na ang mga barkada niyang konsihales dyan, kagawad sa Municipal Council na magpasa ng ordinansa na magbabawal ng mga plastic at medyo yung solid waste management law ay seryosohin. Diba? Batas na yan So kailangan lang medyo i-cascade talaga sa baba at ipatupad. At maidagdag lang tayo kasamang Errol. Sabi ng DLG sa pamamagitan naman ng information officer ng DLG Regional Office 8 kay Mr. Miles Colasito, itong programa na to na isa ang Leader News Philippines na imbitahan para maipakita at maobserbahan ang pagiging transparency at accountability ng mga proyekto ng Department of Interior Local Government na maipakita sa publiko at maliban sa publiko, sa media na yung mga proyekto ng DLG ay natatapos din. Very good. So, sana ay bigyan din tayo ng pagkakataon na magtanong. Kasi pagsusuri ito, di ba? Suriin, tingnan, i-monitor. Salamat naman at tayo'y ikaw bilang kasama natin ay representante ng Leader News ay pinagkakatiwalaan sa madaling sabi na may bahagi ng monitoring sa maayos na pagpapatupad ng mga proyekto. Ayos yan. But, of course, hindi ka naman dyan na display lamang, maaari kang magtanong siyempre. Maaari kang magtanong sa mga naging proseso dyan at kung halimbawa, inilaan bang 20 million, sa tingin mo ba? Magtanong ka din sa magtanong ka rin sa mga contractors. Yung problema kasamang Errol kasi nung time na nagkaroon tayo ng pagkakataon na may sama doon sa media tour at Civic Society Organization tour ay wala doon yung mga contractor at ang nandun lang ay yung mga barangay captain. Pare-pareho lang naman yung magiging sagot ng barangay captain natutuwa. Of course, natapos yung project. Hale? Natodas na naman yung linya natin. Balikan natin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay na siguro yun. Mahaba-haba na yung kanyang report. 20 minutos na yata. Sige. Mga kaibigan, oras natin. Sige, report. Balikan mo para makapag-extra siya. Sige. Balikan mo. Kasi kagabi, hindi siya nakapag-report. Bawi siya ngayon. Hale? Hale? Good evening muna kay Manoy John Bornasal at kay Paring Gani Oro. Diyan sa Quezon City, kay Manoy John Bornasal sa Las Piñas City. Balikan natin ang linya ni Hil Tamayo sa Leyte. Paring Hil? Ayun nga yung naging natin, kasamang Errol. Sa susunod na sama natin sa DILG ay pupuntahan naman natin yung ibang proyekto. Una dito yung Saling Tubig ng Department of Environment Local Government Unit para sa mga barangay. Sino-sino ang Hil? Ganito, ako may importanteng tanong dyan. Sino-sino ang kasama dyan sa parang turba ang tawag dyan o inspection ba yan? Ano ba talaga yan? Yung tawag nila is Civic Society and Media Tour together with the Department of Interior Local Government Sino Unit. makasama? Sino makasama? Yung kasama dito yung kinatawan ng Department of DILG, Okay. Regional Office 8, Okay. Local Government Unit,
mga barangay captain, end user, media, and may mga private engineers din na kasama doon. Maganda. Pare ko ganito. Magpapatuloy pa naman yung monitoring ninyo. Please interview the private engineers na kasama ninyo as to the quality, as to the cost, kung sila ang tatanungin. Importante yan eh. Kasi kung ganda, hindi sapat yan eh. Okay ba yung kalidad na ginawa? Base naman sa expertise at experience ng kasama yung private engineer. Therefore, ang mga gumawa kasi niyan, mga kontraktor ng gobyerno, di ba? Yung nakuha natin information, may nakausap tayo, yung isang private engineer, isang sa mga stakeholders at kasama natin sa monitoring ng mga projects. Si Engineer hindi siya kontraktor, Manuel Lim. Si Manuel Lim, Engineer Manuel Lim, hindi siya kontraktor diyan sa mga proyekto. Ayan. Hindi siya kontraktor, kasama siya na imbitahan. Ito yung thickness na nakuha natin is yung standard talaga, yung sa kalsada. At 6.10 yung width, yung malapad talaga. Yung hindi mo ma-imagine na yung barangay road, kapareho ng national road, yung provincial road, yung lapad. Hindi lang yung lapad, yung kalidad parang yung hill. Quality. Oo, yes, kasi kahit... Yung quality at saka yung ano din. Kahit 1,000 di pa yan, ang lapad yan, kung ampaw yan, walang kwenta yan, di ba? Oo, yung nakita natin doon, chinek din nila yung thickness, saka yung kalidad, yung quality. Sabi mo yung quality, is standard naman. Walang nakitang dagdag bawas doon sa... Sino nagsabi niyan? Sino nagsabi niyan? Si Engineer Lim. Engineer Lim? Yeah, yung isang private sector na kasama natin doon sa pag-check sa monitoring ng mga projects. Alam mo kung bakit ako very curious dyan sa aktibidades niyan, sapagkat yan ang prutas ng pagbabayad ng buwis nating mga mamamayan. Ginagamit dyan ang pondo na nalilikom ng BIR, dyan ipinupondo sa mga proyekto. Therefore, tayo ay may karapatang suriin yan, paring Hill. Yes. Okay? So, sige. Ang isang isang concern lang ng mga engineers doon. Di sana naman daw, sinama na lang ng DILG yung pagpagawa ng tulay para naman nagbigay ka na lang ng tulong doon sa mga barangay. Isinama mo na sana yung tulay kasi para wala ng buhay na nasa mamiligro. Delikadong, nasa peligro. Ay, yun na nga ang sinasabi natin. So, alam mo naman kasi yung mga gusto magkapera, talagang inuunti-unti yan para next year may pagkapirahan ulit. Ayun. Sige. So yan okay. Muna, kasamang Errol live mula dito sa Tacloban City, Hill, Tamayo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tayo po ay natutuwa na may ganyang pong proseso ngayon ang DILG ng media. Ang taong bayan ay sinasama po sa inspeksyon sa mga naipatupad na proyekto. But of course, hindi naman tayo ganun kababaw na pagka pinakita sa atin ay gano'n na lamang, ay pagkakataon nating magtanong. Because that is part of the accountability and transparency. Yun din ang nila. Yun din ang purpose nila, to ensure transparency and accountability ng mga nagpatupad, ng gobyerno, at siyempre, yung satisfaction ng mga gagamit, napaka-importante at ang dapat masuri ng maigi dyan yung kalidad kung talagang sapat. Tama yung kalidad na ipinatupad base sa pondong inilaan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, 7:46 in the evening. Napakabilis naman ang aming oras. Diyos ko po. 15 minutos na lamang po. Alas 8 na naman ng gabi. Kapos na kapos ang aming oras. Ratsada tayo pa rin ng mga balita. Gumawi tayo mula sa Leyte. Balik tayo sa Metro Manila. Diyan tayo pumunta sa Senado ng Republika ng Pilipinas. Ano ba mga nangyari sa araw na ito dyan sa Senado? Paring Jojo, magandang gabi sa iyo. Pasok ka. Paring Jojo. Yes, sir. Go ahead, Paring Jojo. Yes, maraming salamat kasamang Errol. Tinawag nitong si Senador Joel Villanueva na formula for disaster.
itong Train 2 matapos na mapagkalaman na maghahain nga itong Senate President Vicente Tito Soto III ng resolution na naglalayo na talakayin ito sa Senado. Sa panayam, sinabi ni Villanueva na dapat munang pagtuunan ng pansin ng gobyerno itong pagresolba sa nararanasang inflation rate o pagtataas ng presyo ng bilihin na dulot ng pagpapatupad ng 3-1 law. Aniya ng senador, dapat na unahin muna itong pagbaba ng VAT mula sa 12% hanggang sa 10% at yung liberalization ng importation ng rice bago talakayin itong trade law. Subalit, iginitibig na kung talagang hindi maiwasan na talakayin ng train 2, dapat na matiyak itong mga unnecessary exemption na sa halip, aniya mas dapat pangunahin itong mga karagdagang incentives sa mga investors para mahikayat na nga itong magnegosyo sa bansa. Sa halip na isulong itong train 2 na mag-aalis ng incentives sa mga korporasyon na mawawalan ng milyong trabaho. Itong mga manggagawa kapag ibalis na nga, itong mga investors at lumipat sa kalapit na bansa sa Asia tulad ng Thailand at Vietnam. Dagdag pa nitong si Senator Villanueva na mataas na itong inflation na rate at maapektuhan pa itong job creation kapag maipatutupad na nga itong train 2 na maituturing ng senador na formula for disaster ito sa ekonomiya. Ito si Giorgio Sita para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maraming salamat, paring Jojo Sikat live mula po sa Senado. Naghatid po sa atin sa oras na alas 7:48 na po ng gabi. Muli, magandang gabi po sa mga OFW sa Middle East, sa Amerika, sa Australia, sa Canada, saan mang dako ng mundo. Kayo po'y binabati namin. At lagi po naming hinihiling ang inyong kaligtasan at manatili sanang maayos po ang inyong mga kalagayan. Bagamat marami kaming nalalamang mga OFW na nasa mga anong tawag dyan? Yung mga temporary shelter dahil tumakas ho sa mga employer ng mga tarantado at mga abusado na naghihintay pong matulungan po ng gobyerno, no? Abangan po ninyo ang OFW program dito sa Leader News Philippines. Natatalakay po at magpapakita ng mga totoong nangyayari po sa mga overseas Filipino workers, lalo na po sa Middle East, na napakarami pong kaso po ng mga pang-abuso. Ano ho? So kayo pong mga nanonood sa atin, mga OFW, professional man, mga blue-collar job man ang inyong pinagkakabalahan, domestic helper o ano pa man, mga sales clerks at kung ano-ano pang job opportunities na napasukan po ninyo, manatili po kayong manood dito sa Leader News Philippines sapagkat meron tayong isang dedicated program para po sa mga OFW na talagang tututok, makikinig, at kapag kailangan po ng aksyon ay aaksyonan po ng palatuntunan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Teo, tingnan mo yung spelling ng kontento. Ha? Kontento ba kayo? Kontento ba kayo o hindi sa performance ng pulis? Ng mga pulis? Kulang ng letter N. Kontento ba kayo o hindi? O yan. Sa performance ngayon ng PNP, ng mga pulis. Pag-uusapan po natin ang paglilingkod sa taong bayan. Ano po ang inyong opinion? FPJ Fernando sa Pasay City, magandang gabi. Samantala, report pa rin tayo sa ating palatuntunan. Tege, anong mga nangyari po sa Southern Metro Manila? Alamin natin sa ulat na bit-bit na ngayon ni paring Boyet G. Paring Boyet Guillermo, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Yes,
Yes, Errol, inanunsyo ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA ngayong araw ang pagpapatupad ng mahigpit na seguridad sa paliparan kasunod na nangyaring pambobomba sa Basilan na nag-iwan ng 11 kataong patay at pagkasugat ng iba pa. Ayon kay Manila International Airport Authority General Manager Ed Monreal, ipatutupad nila ang 100% deployment ng mga organic airport police at security forces kasunod ng direktiba ni DOTR Secretary Art Tugade. Idinagdag pa ni Monreal na magkakaroon ng dagdag at madalas na inspeksyon sa mga sasakyan papasok sa paliparan gamit ang hybrid explosive detection equipment. Inaigting din ng MIA ang food patrol at perimeter sa pagmamanman, pati na rin ang mga K9. Inatasan din ni Monreal ang lahat ng airport manager sa mga terminal ng paliparan na tiyakin ang 100% ligtas ang mga daanan ng pasahero at higpit na screening check sa mga bagahe. Nanawagan din ng opisyal sa publiko na palagi ang makipagtulungan dahil ito'y napakahalaga para sa kanilang kaligtasan at kasabay nito ang pagtiyak sa publiko na ang pagpapatupad ng mahigpit na security measure ay hindi makakaapekto sa flight operation ng paliparan. Live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Lugar News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Boyet. Tama lamang na maghigpit po ng seguridad to ensure the safety of the passengers using the NAIA terminal. Tama lamang po yan, ano? Buti pa yung NAIA terminal ay conscious sa seguridad. Conscious sa seguridad. Dangan nga lamang, Diyos ko po, sana'y hindi tayo magkaroon ng mga panibagong terroristic activity na nakikwestiyon. Sabi ng Malacanang, susuriin yung capacity, capability ng intelligence community ng PNP at ng Armed Forces of the Philippines. Ibig sabihin, mismo ang Malacanang nagdududa sa kakayahan. Nagdududa na sa kakayahan ng PNP at ng militar sa paglikom ho ng mga impormasyon, lalong-lalo na po sa mga bagay na may kaugnayan po sa maintenance of public order and security sa ating bansa. Ayan. Ulitin ko sa panahong ito mga kaibigan, talagang limpak-limpak ang salaping inilaan sa intelligence fund, ika nga. Pero tingnan niyo po ang nangyayari, Sabi ni Manoy Jun Bornasal, Kabayang Errol, isa lang ang ibig sabihin kung bakit maraming iskalawag na pulis ngayon. Sa nakarang administrasyon kasi, hindi nila nagampanan ang pagtutok at paghuli sa mga sindikatong opisyal, partikular na sa PNP. Matagal na ang problema ng bayan, ngayon lang unti-unting natutuldakan dahil na maganda ang layunin ng ating gobyerno. Well, Kabayang Jun, I understand maganda ang layunin po ng gobyerno, no? But intention is not enough. Action is needed. Like with what happened yesterday, sinabon ng PNP chief yung tatlong iskalawag na pulis na bahagi pala ng sindikatong Maro Kidnap for Ransom Group na mga pulis ang mga miyembro. Alam niyo kung ako ang PNP chief, hindi lang samon nang aabutin sa akin ng mga hayop na yun Tatadyakan ko ang mga pagmumukha para maipakita kahit sa camera na ang liderato ng PNP ngayon ay mas matindi at seryoso in terms of cleaning the ranks of the PNP. Programa yan ng PNP chief Cleansing, internal cleansing. But what's going on? Ano na ba ang internal cleansing? Dapat right there and then, sinabi niya ng sibak na ang mga pulis. Di ba? Ganun dapat kabagsik dahil, well, obviously ang pulis nariyan para dapat nariyan sa serbisyo purposely para paglingkuran ang mga mamamayan, bigyang proteksyon ang seguridad ng mga mamamayan. But look what happened mga kaibigan. Ang lalaki ng sweldo ng mga pulis. Pero tingnan nyo mga gago.
mga gagong sangkot sa krimen na mga pulis. Ginagamit ang baril, ginagamit ang tsapa sa katarantaduhan. Saang lugar yung Sa Tacloban, police holdupper. Kabubukas pa lamang ng gasoline station, hinold up. Yung 2,000 mahigit sa kaha, tinagaan ng gagong pulis. Internal cleansing. Bilisan dapat. Bilisan. 2 years na ang kasalukuyang administrasyon. Parang mahirap nang isisi yan sa nagdang administrasyon. Oo, nakikita ko palpak din yung nagdang administrasyon. But today is a new administration na kailangan maipakita natin that this administration is really better than the previous administration. Action is needed. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaibigan, kagabi, pinagsumikapan po naming panood sa inyo ang magiging kasagutan po ng bagong halal na PDP Laban President. Nakapos lamang tayo sa oras. So, idiniklara kasi ni Senator Coco Pimentel na yung National Convention, mga kaibigan, ng PDP Laban, yung 11th National Convention sa Amoranto Stadium, sinabi po ni Senator Coco Pimentel na illegal, hindi dapat paniwalaan, gawa-gawa ng mga expelled members, ika nga, at kumbaga ang sinasabi ni Pimentel, siya pa rin ang presidente. So, naipakita po namin sa inyo kagabi yung exclusive on-cam interview natin kay Attorney Rogelio Vic Garcia, at may mga tinura naman si Senator Pimentel na siya pa rin ang presidente. Kukwestiyonin nila yan, yung legalidad sapagkat wala sa proseso. Kaibigan, nasa linya natin si Attorney Vic Garcia, ang bagong halal na PDP Laban President. Ulitin ko, I was there during the convention. Nakita ko po ang proseso. So this time, pakinggan natin ang sagot ni Attorney Rogelio Vic Garcia na iniluklok ng mga leader mismo mula sa iba't ibang probinsya, iba't ibang rehiyon na nagpulong last Friday dahil nagkaroon na ng question sa liderato po ni Senator Coco Pimentel at nag-decide ang mga taga-PDP Laban na maghalal ng panibagong pamunuan. In short, last Friday, nailuklok bilang bagong pinuno ng PDP Laban sa Pilipinas ang Attorney Rogelio Vic Garcia. Attorney Vic Garcia, illegal daw ang ginawa ninyong National Convention at paghalal ng mga bagong opisyal noong Friday, sir. Ano po ang masasabi ninyo po? Magandang gabi, sir. Si Errol Dacame po ito. Welcome po sa Leader Knows Philippines Kamaong Asero Program, Attorney. Magandang gabi po sa kanyo, Kairo. Magandang gabi po sa lahat ng tigpakinig sa inyo. At ang masagot ko lamang po ay malaking kasinungalingan yung sinasabi ni Senador Pimentel na illegal po yung aming pagpupulong noong Friday. Kami po sumusunod lamang ayon po sa aming bylaws ng partido. At yan po ay pinagdaanan namin lahat. At nagpadala po kami ng notice. Pinaalam po namin sa kanya. Nag-file kami ng manifestation sa COMELEC bago namin po ginawa ang pagpupulong noong Friday. Hindi siya pwedeng magsabi na illegal kami. Sa katunayan po, siya po ang illegal na naging presidente ng partido sapagkat si Senador Pimentel ay hindi halal ng karamihan ng naming mga miyembro sa partido. Magmula noong 2007, Apo, na siya po ay kinuha niya naging presidente pagkatapos na umalis si Jojo Binay. Bilang Secretary General, he assumed the presidency at magmula noon hanggang ngayon na hindi siya nagpatawag na anumang meeting sa mga miyembro ng partido to confirm or to probably ratify Apo, his being a president of the party. Kaya nakakayaman pong sasabihin, Apo, dumating na po ang panahon na para po ang mga ordinaryong miyembro ng partido na genuine, na naniniwala sa partido maliban sa mga original, Apo, ay dapat na lamang po pairalin
ang mga kasamahan na sa kanila pong natutunan sa partido. Mhm. Hindi po kami, ulitin ko, peke. Kami po yung original, kami po yung sumusunod sang-ayon sa aming bylaws. Lahat ng aming ginawa ay wala pong nalalabag sa aming pong bylaws. Ang gusto ko lang po patunayan, magmula noon, ulit-ulitin ko, Aha. si Senador Pimentel, nung maging Senate President siya 2 years ago, hindi po niya ginampanan bilang presidente bilang sa partido na hindi man lang nagtawag ng National Council meeting o Regional Leaders meeting o siguro National Assembly. Ngayon, iiyak-iyak siya. Akala mo naman siya nawala ng poder. Nawala na nga sa Senado bilang Senate President, mawawala pang presidente sa partido. Sapagkat po ay hindi siya marunong kumausap sa kanyang mga tauhan. Hindi siya marunong sa amin po sa pagkakalam na pakikialaman ang mga daing ng mga miyembro. Yan po ang dahilan kung bakit nawalan po kami ng pag-asa sa liderato ni Senador Pimentel. Huwag niyang sabihin na hindi namin siya pinalam. Huwag niyang sabihin na kami illegal. Huwag niyang sabihin na kami peke. Kaya ngayon pa lang sinasabi ko sa kanya, maski magkaibigan kami, sapagkat ang tatay niya ay kasama ko pa nung araw, Apo. hindi pa siya tao na ako, ay kailangan ay sumunod siya sa proseso ng partido. Igalang po niya at huwag na siyang umiyak. At kung nawala sa kanya, ay ganun talaga ang buhay politika. Attorney, si Senator Coco Pimentel ba ay naalis na rin bilang miyembro ng PDP Laban o nananatili siyang miyembro na lamang? Ay manatili siyang miyembro na lang po. Wala kaming pinag-usapan na kung matanggal siya bilang Pangulo ng partido, Oo. ay tatanggalin siya bilang miyembro. Hindi po yan kasama. Aha. Si Congressman Pantaleon Alvarez, ganun din kasi previously siya ang Secretary General, napalitan na ngayon ni Kawili Talag. Mananatili na rin lang siyang... Opo, Kawili Talag po. Opo, so siya po... Ang ganang amin po sa posisyon ni Secretary General Alvarez ay amin pong alamin kung anong partido talaga siya po. Oo. Sapagkat meron kaming nakuha ang certification sa COMELEC Oo. na si Speaker Alvarez ay siya po chairman ng NUP, National Union Party. Kaya hindi namin malaman kung totoo dumaan sa proseso bilang kapartido namin sa PDP. Alright. May balita kasi na magpapatawag daw ang Pangulong Duterte ng caucus, perhaps sa inyo pong grupo at grupo ni Senator Coco Pimentel. Ano po kaya ang kahinatnan na Attorney Vicvic? Ay malamang siguro gustong malaman ni Presidente Duterte ang katotohanan kung bakit nangyari ang National Assembly. Aha. Sapagkat pinaalam naman sa amin na gusto niya kami makausap para malaman talaga ang dahilan. Kaya man lang, ang balita ko naman sa kabilang panig, kay Senador Pimentel ay hindi po siya haharap kay Presidente Duterte na kasama ako. Aha. Kasi daw, it will give my presidency the legitimacy of being recognized by the President. Bahala na siya sa buhay niya, bahala na rin ako sa buhay ko. Opo, oo. O kasi kung presidente po ang nagpatawag, therefore kinikilala ka talaga kung tinatawag ka. Palagay ko po siguro, gano'n na siguro. Alright, oo. Paano po yan, Attorney, by the way, kung may magtanong ng quorum kasi allegedly ay mahigit 100,000 na ang miyembro po ng PDP Laban. Ano po ang pwede nating isagot pagka may nag-question po ng quorum ng convention, sir? Sa ganang akin, ang regular members na dumaan po sa proseso ay siguro hindi naman lang dumampas sa 50,000 magmula noon hanggang ngayon. Okay. Yung pinagmamayabang po nila na sabi 400,000 Opo. ang kanilang na bigyan puno ng mass oath-taking ay hindi po namin kinikilala yon sapagkat hindi naman sang-ayon at naaayon po yun sa aming bylaws ng Hello?
Attorney? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Naputol yung linya natin kay Attorney Vic Garcia, ang bagong Pangulo po ng PDP Laban. Balikan natin. Tayo may mga video tayo dyan ng convention. I-play natin habang nagkikwentuhan kami at nagtatanong kay Attorney Vic Garcia. Baka pwede. Para hindi masayang yung video natin. Is he back? Nasa linya na ba natin ulit si Attorney Vic? Importante po itong pinag-uusapan natin sapagkat this reflects the real score sa tinatawag nating dominant party in the Philippines right now na PDP Laban. But internally, nakikita nga po ng lahat na meron pong malaking problemang dapat ma-resolba ng PDP Laban mismo, no? At yun nga po ang sinabi ko, magpapatawag daw po ng caucus ang Pangulong Duterte para perhaps imbestigahan, ayusin kung paano maayos ang sigalot pong ito, no? Alas 8:07 na po ng gabi. Balikan natin yung linya natin kay Attorney Vic Garcia. Attorney Rogelio Garcia ng PDP Laban na nung Friday po ay inihalal ng grupo bilang bagong Pangulo. Habang nanonood po sa atin si Jenny Garcia at si Raquel Dayos Hag. Hi Raquel! At iba pang mga nanonood sa atin. Max Africano Max, hello. Mama Jing, Amy Santiago Oro, Mama Amy. Kumusta kayo dyan? Si Mading Imelda Clotario Param sa Pasig nanonood sa ating palatuntunan at iba pang mga viewers natin worldwide nanonood po sa atin. Let's go back to our line kay Attorney Vic Garcia. Hello sir, magandang gabi po ulit. Magandang gabi po ulit, pasensya, naputol. Opo, alright. Oo. Balikan natin sir yung itinatanong natin na kung may mag-question po sa quorum last Friday sa 11th National Convention. Paano po natin sir sasagutin nga po? Ay handa po kaming sumagot kung ano po mga issue na ibabato sa amin. Opo. Ay kaninang umaga po nakapag-file na kami doon sa COMELEC. Mm-hmm. Natanggap na po ng COMELEC ang aming report sa newly elected officers of PDP Laban. Mm-hmm. At ayun naman requirement po at kailangan natin sa agad-agad malaman ng COMELEC that there is a new set of officers as far as the party is concerned. Opo. Because that is part of the process to legitimize the electoral process which was conducted last Friday, sir. Opo. Alright, so na-receive na po yung kopya. Ano pong sunod na mangyayari dyan, sir? We will continue now to reorganize the party. We will now continue to meet with the leaders of the party. Opo. And we will set up also our office. And we will continue the seminars. Mm-hmm. Opo, para po sa mga nais magmiyembro, sir. Ganon. Opo. Alright, isa po sa nabanggit nyo previously na tututukan yung maigi ang pagpapaliwanag po sa federalism. Tama po ba, Attorney Vic? Tama po yan. Sapagkat yan po ay unang-una, advokasya na po ng partido yan since more than 30 years ago. Opo. Bilang federalismo, ang dapat ipairal sa bansang Pilipinas para po tayo umunlad. Yun po sa pananaw ng tatay ni Coco at kami naman po ay sinusulong namin na mariing pagpipapaintindi natin po sa mga kababayan natin. Opo. Ang ating pong alam, si Senator Coco Pimentel, nung 2 taon siyang naging Senate President, ay hindi po niya tinutulak o sinusulong ang federalismo maski sa kanyang mga kasamahan sa Senado. Kaya marami na dismaya. Kasi para sa ganang amin po pagkaalam, kung ikaw po'y kasama sa administrasyon, you must be a team player and push hard what the administration is pushing through. Yes. So kami po, gano'n ang aming pananaw. Maski maliliit lang po kaming mga kasapi sa partido, ay amin pong ginagawa sa lahat ng aming makakaya ang pagsulong po ng federalismo. In some so many little ways. We lecture about federalism as far as that was what was taught to us noong mga panahon ni Nene Pimentel, yung tatay ni Coco. Ang kung ano po ang federalismo na
makapagbigay unlad dito po sa ating bansa. Opo. For 2 years, Attorney Bikbik ay hawak ni Senator Coco yung Senate Committee on Constitutional Amendments at tila yung committee niya nga ang naatasang magsagawa ng consultative meetings, consultations nationwide. Pero lumabas po nga sa survey, Attorney, survey po ng mga survey groups na hindi naintindihan ng mga Pilipino ano ba ang federalism, and therefore sumagot sila nung tanong na ayaw nila sa federalism. Did you see that Senator Coco in the campaign for the awareness para sa federalismo ay nag-failed ulit siya? Tama po yan. Sapagkat kami din po ay nalulungkot. Sapagkat kung ginamit po niya ang kanyang pagiging presidente at napaabot niya sa lahat ng mga miyembro sa partido na tuluyang isulong ang federalismo, at ang opisina niya mismo ay pinaparating sa mga miyembro, eh siguro hindi ganun ang mangyari sa survey na it's dismally accepted by the people na parang hindi po naririnig o hindi po nalalaman. Opo. Kaya kami nalulungkot po, kaya kami nahihiya kami kay Presidente na sa kanyang platform, sa kanyang pangampanya ay isulong po ang federalismo. Okay. Kung sino po ang nasa panungkulan, ay hindi naman po ginagawa. Nakakalungkot po. Opo. Lumalabas, Attorney, na majority po sa Senado ay tila ayaw nga po sa ideya ng federalism. Ano po ang plano nyo sa mga senador na lumulutang na ayaw pong tanggapin ang konsepto? We will abide by whatever our President Duterte will advise us to do in so far as the campaign for federalism is concerned. In so far as the political dynamics in the Senate, we will try to convince and bring out our sentiments sa mga senador that federalism is the only answer for a progressive Philippines. Opo. In fact, marami na po ako nakakausap ng mga kaibigan natin, pinapaintindi namin. Ang sabi sa akin nga, yung kanyang dating presidente na naging Senate President namin na hindi naman kami kinakausap So makikita mo the lack of communication sa ating dating Senate President sa kanyang mga kasama. Lalo na kaya sa buong Pilipinas na hindi niya iniintindi. So walang mangyayari maski pa isusulong na administrasyon. Pero makasamahan o kalyado sa mga Senado at Kongreso ay hindi naman tumutulong, ay wala rin. Opo. Oo. Alright. Attorney Bikbik, ang dami-dami pong nanonood sa atin sa ngayon sa buong Pilipinas, sa iba't ibang lugar sa buong mundo because we are online broadcast channel. In a nutshell, sir, can you mention some features that would be attractive na masasabi nating kagandahan ng federalismo para po sa taong bayan, sir? Go ahead, sir. Ang akin pong masabi, ang federalismo is giving power to the people. Okay. People that will decide for their future. Kaya meron tayong tinatawag na federal states or region na sila lamang po ang makapag-isip kung paano pong gagawin na maganda po sa kanilang rehiyon. They can enter into contract or agreements with foreign countries. Hindi na po dadaan dito sa Metro Manila o sa National Capital Region. Ay magsasarili po kasarili nilang grupo para pag-aralan kung meron pa silang maging cooperation agreement sa kaibang bansa o sa mga financiers o sa mga developers o sa mga investors. Hindi na po kailangan pa magpapaalam sa taas o dito sa Imperial Manila. Kundi sila na lamang po doon sa Federal Regional State ang bibigyan ng pagkakataong magdesisyon sa kanilang kinabukasan. Pero hindi po winawala ang kakatungkulan at responsibilidad ng federal government. Ay ibig sabihin ng national government na kung may pagkukulang po sa mga federal regions, ay andyan handang tumulong naman po ang federal national government. Ayun. Oo. So, yan pala ang ilan po sa salient feature ng sistema ng federalismo. Palagay ko hindi mahirap yakapin yan ng taong bayan kung talagang malaki ang pagkakaiba in terms of services na pakikinabangan po ng publiko kaysa po sa presidential form of government na grabe po ang red tape, ang
palakasan para magkaroon ng tulong galing sa gobyerno at kung ano-ano pa na nauwi po sa korupsyon na attorney at nagpapahirap po sa taong bayan. Totoo yan po. That's very true. In fact, ang aming pong partidong PDP Laban is geared and designed towards local autonomy, giving responsibility to the regional presidents, provincial presidents. Kasi naniniwala po kami na ang lakas ng tao o lakas ng gobyerno ay nanggagaling po sa tao. Yes. Hindi naman po galing sa politiko. Pangalawa, kung inyong matatandaan, a classic example of a local government giving responsibility by the national to the local, ito pong kapapasalamang ng Bangsamoro Organic Law. Kung matatandaan, so much powers already given to the Bangsamoro Organic Law. Yes, sir. Na kung sino man po ang mamumuno niyan, ay marami po siyang poder na pangsarili in order to advance the cause of progress, cause of development, and of course, peace. Para po naman magkasarili ang mga probinsya na sasakupan po sa Bangsamoro Organic Law. Oo. At alam niyo po ba, attorney, na talagang nagpapalakpakan, nagbubunyi ang mga kapatid nating Muslim, especially yung masasako po ng Bangsamoro Organic Law na yan, dahil nangyari po ang pagpirma at mukhang may patutupad ng maayos kung sakaling ito po'y maaprobahan sa plebisito sa panahon lamang po ng Pangulong Duterte, sir. So po, at kailangan po magagawa natin at pagtulungan po tayo. Kami naman sa partido, we will see to it that we can really advance our cause sa tao at parating po namin sa kanila ang layunin po ng partido, lalo-lalo na in support po sa ating administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte po. Alright. Sige, attorney. We assure you na ang Leader News Philippines, ang kamaong asero ni Errol Dacame, will fully support you, especially in public awareness campaign dyan po sa federalismo na nakikita po naming maganda talaga at yan po ay kapakinabang sa bayan. So, we're making our platform, our channel available para po sa inyong liderato, attorney. Bukas na bukas ka rito na magpaliwanag, magkaroon tayo ng programa para sa pagpapaintindi sa taong bayan bilang suporta po namin sa inyo na bagong halal na PDP Laban President, attorney. Maraming salamat po at asahan ninyo na kami magkakaroon ng Speakers Bureau, haharap po sa telebisyon at sa radyo to explain the salient features of a federal form of government. But finally, I'd like to say this to the public that the final say will of course lie on the hands of Congress as well as that of the Senate. That's why part of our advocacy is to inform the people of what federalism is all about. Maraming salamat po. Nice and well said, attorney. Maraming salamat po at good luck po sa inyong bagong katungkulan at titiyakin po namin muli. We assure you again that Leader News Philippines is supporting you para po yung inyo pong mga pangarap at magandang adhikain ay mangyari po para po sa mga Pilipino, sir. Alright, sige mga kaibigan, inyo pong napanood ang ating panayam kay Attorney Rogelio Vic Garcia, ang bagong Pangulo po ng PDP Laban, exclusive dito po sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bueno, sa ngalan po ng balanced journalism, bukas din ang ating programa sa panig po ni Senator Coco Pimentel. Ganun po tayo kabukas. But of course, meron tayong talino, meron tayong discretion kung ano po ang makatwiran, kung ano po ang tama, at yun po ang ating kakatigan. Alright? Ano po ang nasa panig ng batas? Sabi ni Joe Ekmo, Errol Dacame ang daling magsalita na tadyakan ang pagmumukha ng mga sangkot. Nag-iingat lang ang PNP chief kasi tauhan yan ng taga-CHR. Parang sinabi ni Joe Ekmo, yung mga
Mga iskalawag na pulis, tauhan ng CHR. How sure are you naman, Sir Joe Ekmo, na tauhan niya ng CHR? Madali rin magsabi, ano? Anyway, ito. Sige, may isa pa. Pag tinadyakan mo yan, ngak-ngak na naman ang taga-CHR. Bueno, ang CHR, hayaan nating gampanan yung kanyang tungkulin. But then again, mga kaibigan at Joe Ekmo, mas matindi ang hamon ngayon sa Philippine National Police, especially sa sunod-sunod na nangyayaring lumalabas na mga pulis in uniform, in active service ang nasasangkot po sa mga krimen. Ako naniniwala na maganda ang objective at intensyon ni PNP Chief Director General Albayalde. Kaya lang, kailangan pong maipakita yan sa aksyon. Kung sabon-sabon lang, sermon-sermon lang ang nakikita na ginagawa ng PNP, malabnaw. Malabnaw. Ulitin ko, kung ako ang PNP Chief, pinagtatadyakan ko na yung mga hinayupak at mga tarantadong pulis na yon na sangkot sa kidnap or ransom activities ng tinatawag pong MARO, Kidnap for Ransom Group. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At hahayaan kong magngak-ngak ang CHR kumbagaman. Sergio Ekmo. Ayos lang magngak-ngak ang CHR kung siya'y sasakay dyan. I don't believe na sasakay dyan ang CHR, no? Bahala ang CHR sa trabaho niya. At bahala din ang PNP sa trabaho niya, di ba? Kailangan may pakita ng PNP Chief na matino ang Philippine National Police sa ilalim ng kanyang liderato. Sapagkat dumadami po ang krimen ng sangkot ay PNP. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sa nalalabing 7 minuto sa ating palatuntunan, mag-aalas 8:30 na po ng gabi. Kontento ba kayo o hindi sa performance ng mga pulis ngayon sa paglilingkod sa taong bayan? May report pa ba tayo? Wala na? Wala na? Wala nang report? Sige. Okay. Mga kaibigan, sa Tuguegarao City, may pinasok na bangko. Metrobank, Tuguegarao City Branch. May usap-usapan na 160 million pesos ang nakulimbat na mga pumasok na mga naka-uniforme po na camouflage. Sino ba nag-uniforme ng camouflage? It's either police or official. Official. Kasi ang problema ngayon, ang sinasabi ko, ang authorized na magsuot po ng camouflage na ganyang uniforme ay mga pulis at militar. Pero hindi naman natin maitatanggi na yung mga ganyang damit ay madali pong bilihin bagamat may batas na nagbabawal. Di ba? Yung mga damit na ganyan, alam na alam ni Mark Reynoso, available sa Angeles City. Napakarami, magagandang combat boots, yung mga US-made na military uniforms available. Minsan nga parang gusto kong bumili. Dangan nga lamang, aware ako sa batas na nagbabawal sa civilian na maggamit ng ganyan. Ba? So, ang dami-dami pong nangyayari, Ang dami-dami pong nangyayari. Para bagang ako mismo, medyo nanghihina ang loob ko sa performance po ng mga police officials ngayon, ng PNP itself ngayon. Pero hahayaan ko kayo ang hahayaan ko kayo ang magsalita dito sa ating palatuntunan. Mamaya na ako kasi importante kayo. Maring Imelda Clotario Parum, welcome. Sabi niya, thanks pade. Pastor Ram, sige, malapit na yung programa ni Pastor Ram. Tapusin ko lang 5 minutes. Rose Rodriguez, Ma'am Rose Rodriguez, magandang gabi po sa inyo at salamat po sa panonood. Mama Jing, Max Africano, Joe Ekmo, salamat sa pagsali sa ating palatuntunan. Ayos yan. Ayos lang, Joe Ekmo. At dito sa ating palatuntunan, binabasa natin yan, ang mga ganyang opinion. Welcome. Manoy John Bornasal, iba pang mga nanonood sa atin. Thank you. Rafi Bianson, dyan sa Batangas Province, Angie Puso sa Cavite, who else? Alan Cargullo Kabayan dyan sa Legazpi City, Salbay, kumusta kayo dyan?
At iba't iba pang mga nanonood sa atin. Si Manoy John Bornasal, ang kapatid natin sa Nabuhay. Antabayanan po ninyo ang bubuksang studio at channel, broadcast channel naman ni Manoy John Bornasal very soon. Sabi niya ngayong Agosto, ang kanyang studio po ay dyan sa Las Piñas City. Alright? So, yan ay kapatid natin. Kasama po natin sa bagong tatag na Philippine Online Broadcasters Association. Ang adhikain po natin, as I was telling you the other day, ang adhikain po natin ay may angat ang industriya po ng online broadcasting sa Pilipinas sapagkat very, very ordinary ngayon yung mga nagla-live sa social media, kung sino-sino, kung saan-saan, kahit sa CR, kahit sa banyo, kahit kung ano-ano na lamang po ang nakikita nating live dito, live doon, walang kakwenta-kwenta. No? So, kami pong mga professional broadcasters na nag-migrate na sa online, we banded together and we formed this Philippine Online Broadcasters Association. The first ever, the pioneering organization of online broadcasters in the Philippines. POBA, Philippine Online Broadcasters Association. Ang naging mitsa naman yan para mabuo si kapatid na Bong David na nasa Netherlands. Salamat partner Bong David na ikaw ang sumindi ng ilaw para mabuo natin ang POBA. Ang makasama po natin dyan, of course, ang inyong lingkod bilang Pangulo, si partner Oliver Licop, si kaibigang Mario Batigas. Ayan, kumakaiwa si... Kailan ka kasi mag-programa? Oy, yung microphone mo nakabukas. Teo, yung microphone mo nakabukas. Naririnig ko rito. Mario Batigas, John Bornasal, Danny Mangahas ng Euro TV. Sino pa? Si paring Gani Oro, si Errol Dacame, Oliver Licop. Sino pang isa? 7 tayo, di ba? Baka may nakaligtaan ako, ha? Errol Dacame, John Bornasal, Mario Batigas, Oliver Licop, Danny Mangahas. Ano pa? Sino pa? John Bornasal. And who else? Basta 7 kami na board that comprise the POBA. At yung ating organisasyon, mga kaibigan, ay mahigpit. Isasali po lamang natin sa online, sa POBA, ay yung mga rehistrado, may papel, may mga business permits, may BIR permit, at legal sa madaling sabi. At legal ang ginagawa, lalong-lalo na legal ang ginagawa sa online broadcasting. Sapagkat may mga nalalaman po kami na may mga gumagamit ng social media, nag-online sa hindi magandang aktibidades. Kaya nga't kami po ay nag-ipon-ipon, mga professional broadcasters, we form POBA para po tiyakin na ma-professionalize po natin ang industriya po ng online broadcasting. At yan, binabalak lamang po namin, niluluto po natin yung oath-taking. Baka mapayagan tayong mag-oath-taking mismo sa Palasyo Malacanang. Tingnan natin at magmi-meeting pa naman kami. Anyway, sige. Salamat sa report, Sir Errol, especially on what federalism to the average Pinoy. Opo, Pastor Ram, kaya nga't binubuksan natin sa mga nais magpaliwanag, mga possible speakers ng federalism concept ang Leader News Philippines para makatulong tayo sa pagpapaliwanag sa taong bayan. After all, ang panukalang yan ay idadaan pa rin po sa plebisito. Tatanungin pa rin ng publiko kung sila po sang-ayon o hindi. Yes or no lang. Kung yes, federal ano ba tayo? Parliamentary or federal presidential siguro. Yung gano'n. So, kung no naman, di hindi. Sige. We need to hear of this. Yes, we will take the chance for change. For the current structure, we have became nest of many leeches. Yan, sabi ni Pastor Ram. Oo nga. Yung sistema kasi ngayon, mga kaibigan,
naging gatasan na lamang po ng mga kurakot na politiko, kurakot na kasabwat na sibilyan. Classic example ng sibilyan na kasabwat po ng politiko sa pangurakot sa gobyerno ay si Napoles. Yung pinatalsik ni Digong na sekretary po ng DOJ na si Secretary si Secretary Piluka, gusto pang gawing witness si Napoles. Punyetang kagaguhan, gagawing pabababain yung kasalanan ni Napoles, gagawing witness ni Secretary Piluka, kaya tinanggal ni Digong. Sige. Matindi ang kampanya ni Presidente Digong sa corruption, tapos yung mother of pork barrel or the pork barrel queen, gagawin mong witness para bumaba yung kasalanan at kung may sentensya man ay lumiit. Kagaguhan, no? So tinanggal ni Digong si Aguirre, aka Piluka. Sige, wala na. Pero may mga usap-usapang nakarami daw. Sabi, may mga usap-usapang nakarami daw. Mga kaibigan, ang bilis po ng ating oras. Kontento ba kayo o hindi sa performance ng mga pulis sa paglingkod sa taong bayan? Ako na po ang sasagot kasi patapos na ang ating program. Mga kaibigan, ako po personally nalulungkot. Asan ba yung video natin, Teo? Yung video natin. Yung nangyari po sa Mekawayan, Bulacan, yung picket line sa NutriAsia Company. Yung NutriAsia, mga kaibigan, kumpanya yan na gumagawa ng mga ketchup, toyo, suka, na sikat na sikat ngayon, di ba? NutriAsia. May issue sa labor. So, karapatan siyempre ng mga manggagawa na peaceful strike. Bahagi po yan ang proseso na dapat ay mauwi po sa pag-uusap ng management at ng mga manggagawa. Ang problema, mga kaibigan, panoorin po ninyo ang nangyari. At kayo na po ang humusga. Yan po ang totoong nangyari nung isang araw dyan po sa Mekawayan, Bulacan. Tingnan nyo ho. Tingnan nyo ang gamit na pamalong 2x2 ng mga pulis, ng gwardya, mga iskirol, inupahang mamalo sa mga kapatid natin, kababayan natin na nagsusumigaw lamang na mag-ayos ng mga benepisyo ang kumpanya po ng NutriAsia. Tingnan nyo po. Pulis. Gumamit po ng puwersa para buwagin yung picket line sa harap ng kamera ng media, mga kaibigan. Now, okay, ako nang sasagot. Tingnan nyo naman, obvious, di ba? Matutuwa kaya si Errol Dacami sa nangyaring yan? Hindi po tayo natutuwa sa nagiging performance po ng PNP. Ulitin ko lamang po, ang mayor na obligasyon po ng Philippine National Police ay tiyakin ang peace and order, tiyakin po ang seguridad sa mga mamamayan at paglingkuran po ang taong bayan. Taong bayan po ang nagpapasweldo sa lahat ng kawani ng gobyerno. Of course, kasama dyan ang mga pulis. Pero tingnan nyo naman, ano ang isinusukli ng PNP? Yung dapat paglingkuran, naaapi. Panawagan po sa Director General po ng PNP, Sir, urgently, paspasan niyo po ang internal cleansing at linawin niyo po ang inyong marching order kung ano na ba talaga. To serve and protect the interests of the general public or to serve the interest of few, of the chosen few. Tulad po ng NutriAsia. Nalulungkot po ako. Pero hindi pa naman nahuli ang lahat, General Albayalde, sir. May panahon ka pa. You still have the chance to shine and show what you can do to regain the credibility of the Philippine National Police. Si Errol Dacami, ang Kamaong Asero. At kami po ay nagpapasalamat na sa inyo pong lahat, sa mga News Patrol natin, Leader News Patrol, sa mga nanonood po sa atin. Thank you. May nakaligtan pa ba akong batiin? Rose Rodriguez, kumustahin ko na lamang po yung mga taga Pasig City, si Pading Arnel, Parum, ang
asawa ni Maring Imelda, ang aking kumpadre dyan. At lahat pong mga nanonood sa atin, thank you, thank you! At salamat siyempre sa Long Range Philippines. Muli, nais ko pong i-announce po sa inyo na napakalapit na po ang synergy ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Madaling sabi, ang Kamaong Asero ay mapapanood na po sa Pinoy Extreme Channel, isang sikat na cable channel sa buong Pilipinas. Bueno, sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader News Philippines, ang News and Current Affairs team natin, ang Operations, Creative, sila paring Oliver Licop, si paring Mark Anthony Reynoso, Teo Villamil, mga kasama po natin. O, tingnan mo, biglang nagla-live na rin, ha? Parang Itbulaga lang, ano? Sinong nagbigay sa inyo ng otoridad na sumingit kayo dyan? Magbabayad kayo, ha? 25,000 per 30 seconds. Guys, natutuwa lamang po kami sapagkat yung mga dati-dati hindi nagagawa sa technology natin na online, nagagawa po natin ngayon through the creativity of our friends. Nakasama po natin Oliver Licop, Mark Anthony Reynoso, Teo Villamil at mga kasama po natin sa labas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ilang saglit, ang Bible Cafe program ni Pastor Ram Gamboa. At ako naman po ang inyong Kamaong Asero, Cheryl na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.